Welcome back sa aking channel. It's me again, Karr. Namiss ko kayo. Namiss ko mag-film. Andito na tayo sa bagong studio. May studio na! May pa-studio na si Maybelline. In fairness. Anyway, ang tagal ko hindi nag-film kasi wala, pagod lang ako. Busy sa work o sa panonood ng Netflix. For today's video, ang gagawin natin ay Korean makeup look. Feeling ko mas bagay sa akin yung Korean makeup kesa dun sa mga Western style na heavy contour and stuff. Anyway, gumawa ako dati ng Korean makeup look, pero hindi masyadong maganda. Anyway, ang itsura ko doon, diba? Ayan, yan yung itsura ko. Anyway, so ngayon, medyo mas marami na ako napanood na videos and share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung makeup ko these days. First of all, nag-sunscreen ako actually kanina pa. Magka-contact lens lang ako and then babalik ako. Mag-start na tayo mag-makeup. First, mag-primer muna tayo. Ito yung Poreless Putty Primer. TikTok made me buy. Syempre pa. Mag-proceed na tayo sa foundation. So, I'm gonna be using Maybelline Fit Me in shade 110. So, after nating mag-foundation, mag-concealer naman tayo. This is Maybelline Fit Me. So, ito na yung gagamitin ko pang conceal ng mga blemishes ko. Hayaan lang muna natin siya mag-set. Hintay lang tayo ng few minutes, tapos saka ko siya i-blend. Hindi na masyadong halata. Andun pa rin siya, pero hindi na ganun ka-obvious. Hindi kasi full coverage si Maybelline Fit Me. So, ayan, lumalabas pa rin yung aking mga blemishes. Magkilay naman tayo. Gamitin natin tong Milani na Stay Put Brow Color in the shade Medium Brown 03. Ayan, so nakorte ko na siya. So, ang gagawin ko lang is i-fill out ko siya nitong brow product na to from Forever 21. Gagamitin ko tong brown na to para yung sparse area mas ma-fill out niya. So, after natin sa concealer, mag-move on na tayo sa eyes. Gagamitin ko tong LA Girl palette na to. So, ang gamitin natin ay ang Korean makeup, usually mga pink, peach, mga ganyan. So, I'll be using this High Spirited. Itong shade na to. Medyo brownish siya. Para lang sa transition. After nyan, gamit tayo ng darker colors. Gamitin natin tong Curious para sa outer. And then, maglagay lang tayo ng shimmery sa gitnang part. So, kung mapapansin nyo, inilalampas ko siya kasi hooded yung eyes ko. So, hindi nakikita yung eyeshadow kung dun ko lang siya ilalagay sa ibaba. So, ganyan yung itsura niya. Maglagay tayo ng shimmery, authentic here. And kamay na lang yung gagamitin ko. Nalagay ko siya dun sa parting hindi ko nilagyan nitong dark shade sa gitnang part. After nyo sa itaas, okay na yan. Mamaya ko na siya lalagyan ng eyeliner. Punta naman tayo sa ibang part. So, dito, may konting trick. Trick talaga. Anyway, ang tawag ng mga Korean dito, aegyosal. Ewan ko kung tama yung pronounce ko, pero hindi samgyeopsal, moms. Iba yun. So, yun yung parang eye bags. I-accentuate natin yung eye bag sa ilalim. Technique yun, mukhang mag-pop up yung mata. So, gamit lang tayo ng brown shade. So, from Beige Cosmetics na BT21. So, ito, shade set. So, kung makikita niyo yung
pag ngumingiti, yan yung eye bags ko. So, susundan ko lang siya. Mas mababa ng konti. Paglagay na kayo ng eye bags, trust the process mga moms. Ganyan lang yung itsura niya. Pero, lilinisin natin siya with a concealer. So, after natin makapaglagay ng aegyosal, lagyan natin siya ng eyeshadow na ginamit natin sa itaas. Lagyan natin siya sa ibaba. So, gagamitin ko ulit itong Curious. Kung mapapansin nyo, hindi ko siya inilagay dito sa part na to kasi gusto natin magmukhang malaki yung mata. So, straight line mula sa gitna. And, gamitin natin tong Wavy Glow dahil hindi ko siya masyadong nagagamit. Dahil dyan, gamitin natin siya ngayon. Itong shade na to. So, niyan, kung mapapansin nyo, hindi ko nilagyan tong part na to. Kasi gusto natin magmukhang malaki yung mata. So, lalagyan natin siya ng konting concealer. After natin malagyan, hayaan lang natin muna siya. And then, maglagay na tayo ng eyeliner sa taas. So, gamit tayo ng brown na eyeliner. I'll be using this NYX Epic Liner na brown. And hindi natin i-fill out yung buong eyelids natin kasi hooded yung eyes ko. So, manipis na manipis lang. And lalagyan ko siya ng maliit na wing sa dulo. So, ayan na yung itsura ng eyeliner. Konti lang, hindi dramatic na dramatic yung pagka-wing niya. After that, mag-tight line tayo. So, para mas lumaki yung ating mata. After natin mag-tight line, mag-mascara na tayo. So, ito yung Maybelline Lash Lift. Nag-iisa kong mascara. Then, gumamit tayo ng black eyeliner. This is from Maybelline. Hyper Easy. Magdodrawing tayo ng peking anong tag doon? Pilik mata sa ibaba. So, ayan, nakapaglagay na tayo ng contouring eyelashes sa ibaba. Nasira to kasi dati hindi siya ganito kakapal. Ewan ko ba kung anong ginawa ko, pero ngayon ang kapal na niyan tingnan. Anyway, basta gamit lang kayo ng eyeliner na manipis yung dulo. Pero okay na rin naman, hindi naman siya ganun kasama. Paano ba ako mag-contour ng nose lately? Gamitin natin tong LA Girl Pro Conceal. Chestnut. Ito yung ginagamit kong pang-contour lately. Oh no, hindi ata nag-record. Hindi ko sure. So, ginamit ko tong biglang namatay yung camera ko. Hindi ko alam kung nag-film. Anyway, so ito yung Wet n Wild. And naglagay lang ako sa tip ng ilong at dito sa my bridge. And malulubat na ako. So, bilisan na natin, Karr. So, kalat na natin tong blush on sa cheeks. Ayan.
And maglagay tayo ng highlighter. Ito na lang din ulit na Wet n Wild. Nakalimutan ko. May nakalimutan pa ako kasi lumbat na itong aking... Mag-contour lang tayo ng bahagya para magmukhang maliit yung mukha ko. So, yun yung mga parts na lagi ko nilalagyan. Oh my God, I'm so sorry. Nauna yung blush on. Panic mode ako eh. So, nilalagyan ko lang tong part na to kasi yun yung malalaking part sa mukha ko. Ayan, para lumit-lit naman na yung mukha natin. And then, sana sa lips. So, ang uso sa Korean ay pinkish, reddish, and yeah, nag-chop yung lips ko. Gamitin natin to Girl Crush ng Sunniesface, of course. Na-blend lang natin, dry yung lips ko. Nakalimutan ko mag-exfoliate. I'll be using this Romand Zero Velvet Tint by Romand. Ang dumi niya ng kamay ko. And then, sa gitna ko lang siya ilalagay. Para mag-red siya. And then, dahil uso ngayon ang lip gloss, this is another TikTok Make Me Buy. Itong NYX Butter Gloss in the shade Bit of Honey. Ayan, mag-falsies lang ako and ayusin yung buhok ko. Diyos ko, hindi talaga ako nagpa-powder. Sige, mag-powder tayo dahil mukha rin lang naman tayo oily. Mag-powder tayo pero hindi talaga ako nagpa-powder in ordinary day or ordinary basis pag nag-makeup ako. So, gumamit tayo ng powder. Kung mapapansin niyo yung mga pictures ko, shine yung mukha ko kasi hindi ako nagpa-powder. For the purpose of this video, mag-powder tayo. Tada! Ito yung may powder, ito yung wala. Ay, by the way, this is Nichido Final Powder. Mag-falsies lang ako, guys, and ayusin ko yung buhok ko, and I'll be back. So, ayan, mga moms, ito na yung ating final look. So, si Mayor kasi ayaw niya na masyadong mapula yung labi ko. So, ayaw niya. So, nilagyan ko lang naman actually siya ng Sunniesface na Nudist para... Nasaan na yun? Nudist. Tada! So, para lang matone down yung pagka-red niya. And other than that, naglagay ako ng falsies. And yeah, nice ang hook. And that's it. Mukha ba akong Koreana? Dapat talaga may pakulot ako kaso anong oras na? Ang tagal ko bago natapos sa video na to. Sorry na. So, sabihan niyo kung may gusto pa kayong ibang tutorial. Subukan natin yan. And this is the tutorial that no one asked for. Char! Anyway, that's it for this video. Sana nagustuhan nyo. Please like this video. Subscribe to my channel. See you on my next video. Bye!